Mga magsasaka at mangingisda sa Pangasinan tumanggap ng modernong kagamitang pangkabuhayan. Para sa detalye, narito sa Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Tumanggap ng mga rechargeable sprayer at fishing paraphernalia ang daan-daang Farmers and Fisher Folk Cooperatives Associations o FCAs mula sa una, ikalawa at ikaapat na distrito na lalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng programang suporta sa sektor na agrikultura at pangingisda. Personal na ipinamahagi ang mga kagamitan sa pagkikipagtulungan ng Provincial Agriculture Office. Layunin na programa na mabigyan ang mga magsasaka at mangingisda ng makabagong kagamitan upang mapataas ang kanilang produksyon, mapabuti ang kalidad ng kanilang mga produkto at madagdagan ang kanilang kita. Bahagi ang inisyatibang ito sa iba pang programa sa lalawigan para sa sektor ng agrikultura at pangingisda, kung saan kinakailangan ng support at mga kagamitang makatutulong sa kanilang pang-araw-araw na hanap buhay. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.